Good morning. February 17. Ayan, sobrang dilim pa. 5 PM pa lang ng umaga ngayon. Medyo maaga tayo mga boss na nag-ready. Magdudug grooming tayo sa mga tarim. Ayan, medyo malayo siya kaya maaga tayo. Bali si Negro ang kasama natin. Susundin pa natin yun sa Anulig. Ayan, sobrang dilim pa. Siya zero, pinapainit pa natin. Yan, February 17 ngayon, madilim pa. Alas 5 pa lang to. Pinapainit ko muna tong makina ng motor ko bago ako magbiyahe. Maaga ako ngayon mga boss kasi malayo mga tarim para maaga-aga din ako makauwi. Yan. Anos-anos labat ka talaga. Kailangan ko gumising ng maaga, magbiyahe ng maaga para matapos din tayo ng maaga. Yan mga boss, palabas na tayo ng Gusang. Grabe, kapal ng hamog. Zero, halos labat yan talaga. Tirat Anulig. Ang bilungat ni. Sundan tayo Negro. Di kami lat sikara. Sundan tila. Negro, di tancak ko kalab din. Tancak ko kalab din. Nig, galala, mga tarong tagi. Mga boss, nambal ko tayo lupa tayo. Tambatal, kay batay pa rin Negro lang. Batal, nanila. Nanila ang video. Stop over kami dyan kalasyaw. Manalmusal kami ni walay bibi kong pansit. Manalmusal kami ng pari Negro, bago kami yung direkto dyan. Mga tarom, sige mga boss. May pansit. Tayo mga boss. Pansit. Para maksal sudah. Cheers to grooming. Tayo na ani kasabay tayo mga tarom. Yun. Pakuboy laya. Tuloy ulit ang biyahe mga boss pagkatapos ng almusal. Makapito. Stop over kami dyan bandang San Carlos lang. Gana kumpisay. Trabaho. Susok din. May merinda lang inig. Bayas to. Ang bida. Bida ang sayang. Yun mga boss. Parting Aguilar na to. Ayan, dyan yung makikita na si Aldrin Biasaga. Kahit mga tarom, pinupuntahan mga boss. Ayan Aguilar na to. Mga boss mga tarom na to. Ayan Kitang-kita na mo na ang bundok. Ayan. 7 past na. Malapit na rin kami sa location ng aking paggugruman. Ayun, magbibideo na lang ako pagka nandun na kami sa area. Ayan bundok na yan. Yan yung pattern na makikita mong malapit ka na sa mga tarom ka na. Ingat na lang sa amin. Inagahan ko mga boss para maaga rin yung uwi namin. Ayan. Dating na kami sa mga tarom. Barangay Bunlalakaw. Ayan mga boss. Yan yung arko nila. Barangay Bunlalakaw. Mga tarom, Pangasinan. Lapit-lapit na rin tayo matapos sa isa natin. Balib ng Atarom Pangasinan ito sa mga gustong magpag-room dyan. Kahit mga tarom, pinupuntahan namin yan. Pamangaldam pa kami. Alright! Yun, tapos nang naligo. Malikot talaga. Kunin na namin yung iba. Second dog na. Bali, dalawa. Yun, okay na. Dalawang aso. Pero tingnan nyo yung kuko niya. Yun. Malapit nang pumunta sa laman. Kung mapabayaan to, pati yung laman susugatin niya. Buti na pag-room na. Dalawang aso mga boss. Tapos na rin. Yun mga boss, papaliguan na lang namin. Dalawang aso. Ligo time mga boss. Sasampuhin na namin. Dami na niyang muntik na siya magkaroon ng skin problem. Bulbul kasi masyado. Okay na. Tapos
Tapos na mga boss, last one na, last one. Last one. Last dog mga boss. Yan, bol na naman sa ilalim. Tagal kasi dito na groom. Start na kami. Tapos na rin kami dito sa last. Nagwawalis na lang si Ned para hindi naman nakakaya sa pinag-grooman namin. Ayan, oh. Pinawalisan niya na yung mga tira-tirang buhok para pag alis namin malinis. Pala! Kal! Oh, masan mila. On! Oh, nananong da. Sumpala. Ayun mga boss. Pauwi na kami. Ayan o. Ang ganda talaga ng bundok dito sa may mga Taram, Pangasinan. Ayan, sa mga taga mga Taram, Pangasinan dyan. Uulitin ko, nag-open home service po kami dito ng pet grooming. Ayan, thank you ma'am. Pauwi na rin kami. Malamig lang oh. Pure buko juice. Nabili namin sa mga Taram. Time check, mga 10:30 na yata. Medyo ito mag-aalas 11. Bigyan na natin yung sahod ng kasama ko. Walang 3 oras yan. Naka 300 siya. Kasi sa isang aso, 100 siya. Umalis kami ng 6 sa Makaldan. Natapos kami ng biyahe namin. 1 oras na higit. Pagdating namin ng alas 7, natapos kami ng alas 10. So 3 hours lang, meron na siyang 300. Agad. Ayan. Tropa. Ayan, pauwi na kami. All goods pa? Ganon tayo magpasweldo. Sa isang aso, 100 siya. Pero sa isang aso, pag nagugurom tayo, matagal na 1 oras dyan. Yun o, thank you mga boss. Bukas naman yung gagawin ko ay pagdi-deliver ng video okay. So may nagpa-reserve na doon na 2. So paiba-iba yung diskarte natin. Kasi mga boss, pag ganitong seasonal, ay mahina talaga ang grooming. Kaya nag-iisip ako ng iba't ibang diskarte para hindi tayo matahinga sa bahay. Siyempre, alangan naman na kunwari, 1 linggo. Alangan naman 1 linggo walang nagpagupit. Kung hindi ako didiskarte nga, kung aasakaling din naman sa stud, o stud, yung tinatawag na stud, yung pagpapa-stud ng aso, pagpapasampa, marami naman tayong iba't ibang lahi ng aso doon, pero seasonal siya, kaya hindi ka pwedeng umasa doon. Sa pet grooming naman mga boss, ganun din. Minsan kasi sa 1 linggo, 1 linggo din ako lumalabas. Minsan naman pag malas-malas, 3 beses sa 1 linggo, minsan 4 na beses sa 1 linggo. Pag ganitong malamig. Pero pagka mainit na, yun talaga tuloy-tuloy. Kaya nag-isip tayo ng ibang pagkakakitaan, yung itong pagbibideo okay. Dahil pamilyado na tayong tao, kaya halos lahat ng ginagawa nating diskarte, kung saan tayo makakatawag dito, makakadiskarte sa araw-araw para may maipakain sa pamilya o maibigay sa pamilya, pangangailangan ng bata. Ayun, iba na kasi ang utak nung kabataan ko noon sa nagkaroon ng pamilya ngayon. Mas porsigido na tayo sa buhay. Sabi ko nga, sa isip ko, hindi ako yayaman sa stud at hindi rin ako yayaman sa grooming. Pero hindi naman siya sustainable, pero kaya ko sumuporta, pero hindi ganoon. Kaya buti na lang merong binabidyo okay yung business namin ng mga kapatid ko. Kaya ito yung inano ko ngayon, pinapalakas ko. So ayun, kung hanggat maaari pati buy and sell ng sasakyan, ginagawa rin natin. Yan, sa mga gustong magbenta dyan ng sasakyan, pwede nyo po akong i-comment dyan. Dog grooming, stud service ng iba't ibang aso. Nagpaparit din tayo ng video ko. Sa video okay, bumibili din tayo ng mga sasakyan, yung mga nakajump dyan. Yan, so maraming salamat. Fragman, out. Thank you na naman.